Guys, bababa kami. Hi! Say hello naman, guys. Good morning! Good morning! Dito ba? Ay, hindi ka na. Dapat mag-live. Uy, ang ganda ko dito. Mag-live ka kami. Ito, maraming friends. Ayan, guys. Tingnan nyo. Dapat may face mask tayo. Yung ano, may face mask. Katay-tay lang magkakasama. Ayun, punta tayo doon. Doon tayo doon. Doon tayo doon. Bababa tayo? Doon tayo punta. Diyan. Sige na, mamaya na pa. Na magla-live ako, Carmi. Oo. Thanks, friend. Bye. Huli kami ng isda ni Eva. Hi! Isdang kaukaw. Yan, Wow, guys. ang dami! Charot. Wow, dami. Huli tayong isda, guys. Kuha ko ng timba. Iba, tara, talon! Ay, hindi kita pag-ibig. Hi guys! Hi, guys. Tilapia. Huli kami apya. Apia. Madai, tubi-tubi. Ayun, ang kito. Ang cute na, no? Yung kulay orange. Oo. Uli natin yun. Tubi-tubi. Huli kami tubi-tubi. Ayun, no? Ay, may pink na ano, tubi-tubi, oh. Saan? Ayun, no? Oo. Ang cute, oh. Ayun, ang cute ng ano, oh. Pwede ba mapakita? Ha? Yan, gagala ko kayo dito, guys. Parang hindi ako antukin. Oh, sige na, babay na. Bye. Yan nyo, guys, sa baba. Ang ganda mo. Lawak mo lupa. Oo. Yan, guys, oh. Ang daming tilapia. Kung nakikita nyo. May water lily. Pwede ka naman bumaba dyan ata, di ba po? Doon, putik. Mamimingwit kami, guys. Ayun, may batukan. Mababaw. Saan po? Doon? Ooh. Lalaki ng tilapia. Yan, guys, may nahuli na si kuya. Ayan, ah. Daming fish. Dami fish. Walang timba, kuya. Ang galing. Yun doon, oh. Nandun, kuya, oh. Oh, pagpunta mo doon, aalis yun. Ah, ganun ba yun? Madulas pa naman yung sandals ko, kaya... Ah, mababaw lang pala siya, kaya pwede... Oh, yan ka na yung sombrero ko, girl. Hindi na angat. Wala na angat, lobo lang yung bula. May isda. Busy yung dalawa dun. Yung isa doon. Aray ko. Last na yan, last na yan. Last na talaga. Kumuha ako. Asar na. Ako na mga Isa pa, isa pa. Ito nga pala yung ano, tanim naming ano, dragon fruits. Wala pa siyang bunga, guys. Alamanina. Plantita, plantita. Yan. Mamaya manguha tayo ng rambutan, guys. Kaya, hi, magkayo naman kayo sa vlog ko. Hi! Ano yan? Ano yung bunga yan? Tuha. Saan camera dito? Ito kayo. Hi guys, kain mo tayo ng rambutan. Kain tayo! Kain tayo. Ako. Pakita mo itong kinain. Ayun na guys, ang kain namin. Ito lang kinakain namin dito guys. Buhay probinsya sa San Pablo, Laguna.